Toro. Costume Desire, James Mata. Mary Snow Harridan.
Vito. This time, ladies and gentlemen, let's welcome back our six festival queens in the Grand Showdown. Ano sa keeper lang? Sa keeper lang. Nakaupo na gid siya. Basta, tulungan mo. Once again, ladies and gentlemen, atong tagaan sa magustong na papa ang atong utong sa mga mag-alyan sa mga festival queen. Festival queen number 1. Festival queen number 2. Festival queen number 3. Festival queen number 4. Festival Queen number 5 and Festival Queen number 6. Once again, thank you very much, ladies. What a great showdown! Once again, daghan kaayong salamat sa atong unong ka mga maanyag na mga festival queens. Once again, ladies and gentlemen, ato sila tagaan o masipag na papa. Wow! What a fabulous showdown! Thank you, ladies, and we will see more of you later, especially for the awarding. Manapon kaya, diretso lang kaya. Naalami diri sa among payag. Ay sus ma'am, nakita na dyan ta. Makuyaw mo sa tanong yung lugar ma'am uy. Iyaw pa kaayo, gitungdong pa dyan makuyaw ni lugar. Sus kuya, ayaw tutuan ng storya-storya. Alegri o ipakita na kami mo ang kaanindot sa barangay Ibabaw. Maokini ang panginagwian sa taga-Ibabaw. Ang mga bana, mao ang nagtagong ang alis sa buwangi. Kaming mga asawa, mao'y buluto sa mga balakay. Kung saan ko nakaluto ang barangay ma'am? Unang buhaton ni mo kuya, ikumaluali, inulay ang palitan. Igiron, iguman, pukan. Dayon ay anggol. Una, itak ang dayon sa huluhan. Adun na kami nalat ang mga balangay para sa among panihatong kuya. Ay, ilaway. Uy, kalamay ba di aning pagkauna? Karoon mo matilawan yung luto. Hindi na kuya, sa mga sigula daw mga aking pagkamuma, di ka sa pagtanong hangtod sa pagluto. Fitness dito ko nagandang na free o pati yung barangay ma'am. Sige ma'am, ako man kay Jennifer Laing, muna lang sa ko. Salamat kayo sa inyong mainitong pagdawat ka na ako. Kuya, sa dili pa ka muna ka,
Ngayon po itong Balanghoy Dili. Lalaki ni, huwag ipakilaw sa iyong pamilya. Salamat kayo ni Puto Balanghoy, ma'am. Ikaw ni tulis ako mga higala. Ikaw kayo. Wow! Panginoon, Panginoon Festival. Ulitin sa Levi. Ngayon po muna, puro din sa iba nila. Magandang Ang bayan din ko ang buhat ng kanila at ang umiyo sa mga lalaki. Mapito na ko ang balanghoy. Kupa siya na humarkupa. Usap ba? Visual lang. Tao nila kasi yun. Go! So please comment sa umaw dito. Mampu na ako na grupo din. Gary Nunez and Justine Carlson and their costume designer, Irish Okada. Sa ibabaw ang balanghoy. La si Dougie.
Contingent number 2. Faithful Mananayang Lingkod sa Purok Mapugino. Head of Delegations, Honorable Rolando Lames and Honorable Joseph Mejia. Sa patuloy sa bata ikan sa eskwelahan, Napuya sa kamot, anay. Kay Uma, mananaog kita sa ilan sa ulong na Balanghoy Festival dali sa akong barangay. Sige na, dagkang salamat sa inyong giyapot ka na ako na informasyon lang. Good night, love. I love you, love. Itchan gamay. Itchan gamay. Itchan gamay. Ini ang isumbayag na sa akong barangay, walang hulog. Hala, mga pinakita, kaya naapagay pa kayo pa na barangay. Kana para makapaunat ka sa akong barangay na ginuko na. Salamat Contingent. Ay, wala pa, alayo pa.
Wala siya, mas tabang ka sa ato, ang makabal ko sa mga kasakasawas. Higpit na nagiri kagsud sa barangay Ibabaw lungsod sa Corba kung dili nila mga lurupyo. Inuman may usa ka presumptive na positive case sa usap sa ilang mga subdivision. Nasarangan nagkagkang mga tao gihapon ang naskalaran tiwas sa patuman nga enhanced community quarantine. Sino ang meron sa exclusive report. Masayri kagahapon sa mga opisyal sa Barangay Ibabaw, mausa sa mga residente sa usa ka subdivision ang presumptive positive case sa COVID-19, may matumanggi rin sila o mga preventive measures. Gidesinfect nila ang panimay sa nasong pasyente o nagpahigaling nila sila o contact tracing. Mato dito Chito Bendugan, gisiguro nila kung maunang makatagal o quarantine pass ang mga residente sa subdivision aron makontrola ang pagsunod o gawas sa pagkakit sa dating. Ubat ni Philip Patricio, Lugar Meron na, Balang Bisda. Ay, naalala ka dito? Nay, ano ko trabaho ka rin? Naglaan sa construction, di ka naman nangyayari. Kung sa kaso sa COVID, dahil sa trabaho. Isa? Kasi wala mo ka akalang. Hindi ka naman makakita sa kawato. Ayaw ka ba ka, Nay? Ang ako kita ba lang, may natin hindi sa mga sa pangulay. Basta pwede ito maahi, ang ito ito ito. At ang mga ringya, ano bilit ang pasin sa kabutan? Asa mo kadadal mo eh? Eto, nabawin ko karon sa baul. Magani ka sa akong balamoy kay mamit na si Kuya Gilbert. Kaya matututo siya. Idol, pagkulag na naman nila niya, magkilang mo niya. Sige na, Vicky. Agdo na ni. Tangan mo, Victor. Sige Noy, Victor, mag-antay mo ha.
ito sa kingdom niya. At parang hindi na siyang ginagusyo. Bahalang ginagawin ko. Mas lalo ko ito sa kwarto. Salamat contingent number 3, Rigo Mananayan Lomas Tulocano. We would like to say thank you to their choreographer, Joko Marvillas, dance masters, Jean Pierre Mota and Enrico Icong Jr., costume designer, Mary Snow Area.
Purok Maalatano. They would like to say thank you to their choreographer, Bonnie Mata, dance master, Victor Repolido, Edward Lumong, Tribo Banay Mananayaw sa Inayahano. Pinabangay sa Ibabaw Hanon. Pinabangay kita. Salamat sa kahitasan ang aming pag-ampukin dito man. Kung ang aming mga balan mo'y dito ubay. Daghang salamat.
Salamat contingent number 5, Table Banay Mananayaw sa Ibayahano. We would also like to say thank you to their choreographer, Angel Borromeo, kung ang iyang pagdaog sa buong kompetisyon, mao'y nagsilbing inspirasyon alang sa ubang Pakita rin ito, pangat. sa inyong mga pananaw. Once again, ladies and gentlemen, contingent number 6, Pundo na kahiusang ang place. Anak, congratulations! Proud kay Kuninyo and reward mo ikaw sa high school. Kung sa may plano ninyo sa kahihipan, Maguyab-uyab ma. Gusto na kong ipadayon ang ating pangalan na mamahimong isa ka chef o maka-appear ka sa International Cooking Contest World. Kay kabalaki na, malingkamot si Mama na makahuman ka o ubananti ka sa pag-abot sa iyong tulong. Good morning, Peter Chef. Good morning, sir. Isip kasi una, karong nagawa aduna kita'y pagagpuno sa espasyon na nga mauang tutubalan mo para makaibalo ka mo kung saan pagluto ni ini dahil ko ka mo sa kusina sa usa sa pinakabalugan na mamutuay na si Nanay Berta. Yes, sige natin ba sa iyong gusto ay makikinig pero po ang mama sa balay. Future Chefs? Yes, sir. Isa pa inyong ina. Tara sa kusina ni Nanay Berta. Pinaagi sa pag-ibig. Ako ba? O pag-aya? Sa mga piniling mga sagot, ang sikreto sa saon na ibalik-balikan na kubalan mo sa iba. Kung pinili mo na, ibalay sa kakugi o pag-ibig sa isa kaibabangan. Sa umaabot na palagpag sa International Cooking Contest na pagkakot sa nasisipan.
Ulan from Ibabaw, Cordova, Cebu, Philippines. Congratulations! Dapat salamat contingent number 6. Punggung nagkaiusang third place. Once again, ladies and gentlemen, Festival Queen number 1, Saitas Yanko.
screen number 2, Honey Bee Bottle.
Voltage. And ladies and gentlemen, please welcome Festival Queen number 5, Patrice Lorraine Delgado. Ang pagkalamanay sa ibabaw hangin. Kinabuhay kita. Once again, ladies and gentlemen, Festival Queen number 6, Christian Apayor Limpado.
Laksan. Laksan. Balangoy ba? Balangoy. Bukod. Maestra rin ha. Ay, maestro din siya. A round of applause to graduating numbers 6, Christian Atayor Limbaga.